Hello mga kalits, good morning. Today is Saturday and hindi ako kinagawa kasi nagkakapit ang first one. And I'm not sure kung tuloy yung uwi nila pandita dito sa agenda kasi nandang sila sa damang. Then naglinis ako ng buong kwarto niya as in general clinic talaga. Inabot ako ng 11 hours na naglinis. Nagsimula ko nung Huwebes gabi na and then tinapos ko siya kahapon. So, natapos naman ako ng maaga. Tapos, sinunod ko naman agad yung kwarto ni Majin. Tapos, naglinis lang ako ng velvet light doon. And, kinuha ko yung mga labahin. As in, napakadumi ng mga dami. Hindi ko alam kung bakit hindi niya binibigay sa akin para labahan. Sinusuot niya, pero binabalik niya din sa, ano, sa cabinet. Super ang dumi niya. As in, ang dumiot. As in, nakakaloka. Nag-a-aching si Kunot. So, yung mga kalas, hindi ko pa alam kung ano yung gagawin ko ngayon. Or kung ano yung lulutuin ko. So, yung madami ko ngayon ay fasting. Si Baba naman ay hindi. Kasi aminom siya ng shahi bago siya umalis. So, iniisip ko kung ano yung lulutuin ko. Tatanungin ko na lang si Madam Damien mamaya konti kasi maaga pa. 11 pa lang. So, sa'yo mamaya kung dadating ba sila plantita or hindi. Hindi ako palaging naglilinis ang mga kwarto nila. Minsan lang kapag mag-vacation sila, yun lang talaga yung pinaka-general cleaning ko. Kasi tatanggalin ko lahat ng mga gamit. Isa-isahin kong i-arrange sa mga lagayan. Tapos kung may mga bago, isa-isahin kong isa-isahin kong tatanggal sa mga plastic. Tapos, ilalagay ko sa mga dapat paglagyan. So, ayun, binaba ko yung dalawang, may kinuha ko dun sa kabilang kwarto na plastic, parang ganito siya. Ganyan. Mas malaki dyan. Para lagayan ng mga pinagbibili niya ng mga makeup, mga scrub, as in super dami. Hindi ko lang pinakita sa inyo dahil wala na akong time sa mga panahon na yun. And then, hindi ko lang pinakita sa inyo yung mga damit na pinaglabhan ko, yung damit ni Majin. Kasi nakakahiya. At saka hindi naman dapat kasi naipakita. Pero sasabihin ko lang sa inyo, hindi ko alam kung bakit masyadong madumi dito sa harapan. Dito sa harapan niya, as in dito talaga. Ewan ko anong ginagawa niya. Lahat talaga ng thumb niya kasi natutub siya kapag ka natutulog siya. As in ang dumi. May mga marka-marka pa. Alam mo yun? Bago ko tatanungin si Madam Damien kung ano yung kakainin niya mamaya kasi maaga pa naman. I want to share kung ano yung mga nangyari dito sa bahay about me. Kasi in the past few months, days, weeks, hours, minutes, choice, ang dami kong iniisip na problema. Unang-una na dun yung financial problem. Yun talaga yung pinakauna kong problema. So, sa mga nagdaang buwan, nagkakaproblema ako about sa aking mother kasi nga nagkasakit siya. Meron siyang sugar, mataas yung sugar niya. Tapos nag-connect na sa mata niya. And then, may iba pa siyang sakit sa thigh. So, napakadami kong iniisip. Halos hindi na ako tumatawa. Hindi na ako masyadong nakikipag-usap sa kanila. So, tinanong nila ako kung anong nangyari, anong problema. Anong nangyari sa inyo? May problema ba sa Pilipinas? Sabi ko na lang wala. Kasi sobrang tahimik ko, magti 3 months na. Sobrang tahimik ko. Hindi ko kasi alam kung ano yung gagawin ko. And super worried ko lang talaga, no? Siyempre naman. And then, ayun, hindi talaga ako nagsalita. Every time na tatanungin nila ako kung okay lang ba daw ako, kung ano bang problema ko. Kaya, nasabi ni Printita ng mga nakarang araw na if I want to travel, magta-travel daw ako. Hindi niya sa akin sinabi. Sinabi niya kay Sean Konoto. So, na-hurt naman ako doon kasi bakit umabos sa punto na kailangan niyang sabihin kay Konoto na parang ayoko nang magtrabaho kasi hindi na ako masaya. Hindi naman sa hindi ako masaya. May mga pinagdadaanan din yung tao. Hoy, Janice! So, to make the story short, hindi ako nakapagpigil as in kinakulit ako ni Madam Damien ko na anong problema kasi hindi ka nakatulad noon na masayahin. Hindi mo na kinakausap, hindi ka na makakausap ng maayos kasi sasagot ka lang kapag tatanungin ka, ganun, yung mga ganang bagay. So ayun, hindi na ako nakapagtiis, sinabi ko na talaga. Sabi ko, naubos na lahat yung pera ko, pinapadala ko na sa amin kasi nagkakasakit nga yung nanay ko. In the first is alam niya na nagka-sugar yung nanay ko tapos binigyan niya ako ng 500. Sobrang nagpapasalamat naman ako sa kanya noon. And then after that, nung Ramadan, binigyan din niya ako ng 500 din. So ayun, kaya yung mga pinapadala ko sa amin, medyo umabot siya ng malaki-laki naman kahit papano kasi nga nadagdagan yung pinapadala ko. Kasi lahat ng sahod ko pinapadala ko sa amin. Tapos na
nadagdagan pa, minsan nagbibigay siya ng pera. Tapos kapag may tapos kapag magbibigay siya ng 50, mga ganyan, may mga araw na magbibigay siya ng pera sa akin. Kung bibigyan niya ako ng 50, 100, 10, 25, iniipon ko yun araw-araw. Tapos hanggang sa dumami, and then maidagdag ko dun sa maipadala ko sa Pilipinas. Hoy, bakit naging emosyonal? So ayun mga kadods, nitong mga nakarang araw, hindi na talaga ako nakatiis. Tinanong na niya talaga kung anong nangyari. Tapos si Baba din, one day, umaga, mga ganitong oras, nagkakapit din ako. Tinanong niya ako, what happened? Anong nangyari? Okay lang ba? Yung pamilya mo okay lang ba? Sabi ko, yeah, they're fine, I'm fine. Sabi niya, may sakit ka ba? No, you don't have. Ayun lang ganun. Tapos umanage na siya. And then, sumunod ng mga araw, kinuwento ko na kay Madam Damit ko, hindi na ako makatiis. Sobrang, ano ba yun? Hindi ko alam. Hindi na ako makatiis, sinabi ko kay Madam Damit. So pagkasabi kong gano'n, sabi niya sa akin, alam na niya, sabi niya, alam ko, dahil nararamdaman ko na may problema ka. Kahit sabihin mo, wala kang problema, ganyan, ganito, ganito, ganyan. Hindi ako maniniwala sa'yo. So ayun, pagkasabi kong, ayun nga, nagka-problema sa amin. Yung nanay ko nga nagkakasakit, tapos kinakailangan ng mga gamot, ang mahal ng mga reseta. So nagbigay din siya ng pera. Pero na huwag kang magsabi sa kanila. Sabi niya, hindi ko sasabihin. Tapos itong pera sa akin to, tanggapin mo. So binigyan niya ako ng 500. So hindi ko pa na ipadala kasi nantay ko pa yung sahod ko this month. So yun mga kadods, medyo parang gusto ko nang magdrama. Parang gusto ko nang magdrama dito. So hindi ko na lang ituloy. Nakahahaba pa yung video. And then tatanungin ko na siya kung anong kakainin niya mami. Bye. Dumating na si Baba mga kadods. Hindi ko alam bakit maaga siya ngayon. Maaga kasi siyang umalis din. Ay pinapabilikas ako sa kanya. Pero titingnan ko ngayon baka isang groceryhan na naman yung pinili niya. What's going with that boy? Will you bring it down? Yeah. How about you? Mama. Thank you.
I thought you saw me. I thought you saw me before. I didn't see you. When I come back, it is. Mom, I put that somewhere. I thought that you stop me this day on this. I come when I'm like this. How sickin it was skin. Huh? Sickin. Sickin. What happened to you? He did not get in the morning. Put her the Fiji again. But only her. You want what? Tingnan mo naman ito, oh. Nung naglinis si Prentita at saka si Sharon, dito na ilagay niya lahat. Tapos sabi niya sa akin, i-fix niya daw, i-arrange niya daw, ano kayang nung arrange, oh, tingnan mo, apat na araw na yung ganyan dyan. Sharon! Hi! Esha did a kiss, I will throw or what? Me. Throw, Tayeb! Bring it up! That is the... Zibala place. I already fixed Hina. I already clean. And you put Zibala? You are the one who scratched them and put them like that. Hey! Talk to that owner. But then she will come talk to her. Hello. Oh.
kumain na si Baba sa kanyang lunch. Tapos, magkat naman ako para kunin ko itong aking mga nilabhan. Para magsalang na naman ako ng panibagong i-dryer. How? How eh, Charot? Awal magas yun nga. Shupi, dan nga, is nga, sing, oh? Mga kadudz, sa ilo mga kadudz, gabi na po, and it's already 12 na ba? Oh, 1 minute na lang, 12 na. 11:59. So, ang sabi ni Madam Damin kanina, dadating daw sila Printita dito sa bahay is 11. Pero hanggang ngayon, hindi pa dumarating. Siguro yung pagkakaano niya is lalanding sila ng 11 or what? Hindi ko alam. Pero nag-aantay kami sa baba. So, hanggang ngayon, wala pa. Mag-aalas 12 na. So, umakyat na ako at hindi lang ako magsasarado ng pinto. Baka kailangan nila ako or tawagin nila ako. Eh, maririnig ko sila. Pero naman pag ganyang mga oras kapag dadating yan sila dito sa bahay, minsan hindi naman sila nagtatawag. Minsan naman ay nagtatawag. So, in case lang natatawagin ako para marinig ko, hindi ako magsasarado ng pinto. So, ayun lang. Matutulog na ang person kasi nagpupuyat ako kagabi, nanonood ako ng Turkish movie o tinapos ko yung hanggang 10 episode. O yung tag-iisang episode, tagdadalawang oras. O diba, alas 5 na ako natulog. Good girl. So, ayun mga kadus, yun lang and good night. Bye!